Gusto mong umakyat yan? Ayoko. Sarap yan. Palipad na lang tayo drone. Abot na rin yan eh. Abot, doon tayo sa taas. Huh? Akyat tayo doon. Sa tapos na doon. Saan na doon? Akyat tayo doon. Ayun o, akyatan Kain doon. muna. Kain muna tayo. Mamadali na naman yan sa video, kalimutan na naman niya yung pagkain. Ayan na. Tulog ka na kay mama. Ang daldal ng asawa ko. Hindi ako Ito magkakain. na yun. Ayan ang kaldal guys. Na kami. Ayan na kami. Ayan na. So, kung makita nyo guys yung sa likod ko. Ayan. Yan. Yan yung pinaka tallest ba? Tallest. Pinakamahabang railway sa buong Canada. Ayan. Sa taas na yan. So, nandito kami sa Indian Park. Indian Battle Park. Ayan. So ayan mga kasama namin. Masyal kami. So tingnan natin. Ayan guys, nakita nyo na. So pinasyal ko kayo dito. Isa sa pinakamahaba at pinakamataas na railway sa buong Canada. So see you mamaya uli guys. Mamaya uli. Kain muna kami guys, ayan. Ayan. May baon kasi kami pagkain, ayan. So nandito tayo sa Indian Battle Park.
uwi na kami. Ayun, kung makita nyo yung ano, ipakita. Yung makita nyo yan, yan ang pinakamahabang railway dito sa buong Canada. Makikita lang yan dito sa Alberta. So nandito kami sa railway na yan, sa tinatawag na, makikita lang yan sa Indian Battle Park. Ayan, located in Lethbridge. So pack up na kami, alis na kami. Ayan sila, ayan, puro nakaano na, dalawang sasakyan, dalawang pamilya. So guys, don't forget to subscribe, like and share, pakiclick ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. God bless you guys!
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it.